O sumo ni ang isyo dire sa sibuyas kay malata. Lata or nalanta Parang kinain ng mananap. Dire sila kariyot niyo, di may agi o karon. Oh. So ito yung challenge pag sibuyas. Parang nalalanta. So kung meron kayong solusyon na ganito, ano yung experience nyo? Kasi yung sibuyas namin dito, although most plants are healthy, meron pa ring unhealthy. So ito, example, yung dahon niya is nagye-yellow. Tapos yung ganito. Ano yung solution nito, guys? Kung meron kayong suggestion. Ito. Kasi dapat kung healthy, yan. Yung bagong tubo na sibuyas instead of healthy, yun. Medyo challenge. Yan yung nagiging challenge dito sa namin, bukid. So yan, same dito. So ito, isang sibuyas. Tapos yung udlot or yung bagong tubo, yun yung unang namamatay or kinakain. So baka meron kayong solution dito sa ganitong issue. Yan. Yan yung issue. Ito example. So yan. Nalalanta talaga. Yung parang basa na. Yan yung naging issue dito sa sibuyas. So yan. Example, So ang udlot, no, may mamatay, no? Udlot maguna. Yung Una na timailan nga nalata na. Yung bagong tubo niya rotten. So the same. So meron kang solution diyan. So ayan yung healthy, buong niya. Buong green. Pero yung iba, yung seedlings, yung new tubo, yun yung nalalanta or nabubulok. So same, ito. Yan yung challenge dito sa bagong sibuyas style. Okay. So kung meron kayong solution, pa-comment and pa-suggestion sa baba.